Yo! Wadya lalamot. Kabali ang kurang taga Pangasinan. Suling kuryo. Kumidyan pogi. Walay sakay taga Valenzuela ang laki babati ko sunto tayo lalamot. Nyane, dengelyo. Ako ay sa bahay kong putang ina yun na. Walang bahay nga. Ha? Balik bayan box. Wala kayo nga kasi mahirap kayo putang ina yun. Lahat mahirap kayo, mahirap. Fuck you kayo lahat mga taga Pangasinan. Fuck you mga mahirap. Gago! Alam nyo ba kadalasan mga tao sa Pangasinan? Madudumi yung kuko putang magsilang nasa ano eh. Nasa ano ba na? Nasa lupa. Hindi sila maglaro sa lupa kaya laging madumi mga kuko nila. Mga mahihirap sila. Putang ina yun lahat. Ha? Kagabi pa ako nang gigil sa mga putang inang taga Pangasinan natin. Kagabi pa ako nang gigil. Gusto ko yung atsin tong putang ina. Kaya kung ako sa inyo, nanahimik na ako putang ina. Baka gusto nyo tumba kayo mayor yung putang ina yun lahat. Ano? Narinig nyo yung sinabi ng putang inang batang taga Valenzuela na yan? Na kesyo, wala daw tayong kapera-pera. Hindi daw tayo makabili ng mga gamit. Putang ina ka. Ha? Hindi mo ba alam? Tignan mo, lalaki ng mga bahay namin dito. Kaya ako nag-video dito para may pakita ko sa'yo na maaliwalas, masarap ang simoy ng hangin. Hindi tulad dyan sa inyo na putang ina, ang baho-baho na nga ng amoy ninyo, hindi pa masarap ang hangin nyo, mga putang ina kayong taga Valenzuela. Ikaw na bata ka, hindi ka naturuan ng magulang mo ng maayos. Ha? Sinasabi mo pa yung mga binili-binili nyo, putang ina mo, porselas ko palang, kulang na yung pinambili mo sa porselas ko, kwintas ko. Wala kang binatbat sa amin mga taga Pangasinan. Kaya wag na wag mo kaming babatikusin ha, putang ina ka. Para sabihin ko sa'yo, mga taga Pangasinense, magalang, may respeto. Ha? Kaya kami nagsasabi ng ganito sa inyo dahil kayo ang nauna, mga putang ina yung taga Valenzuela. Ngayon, hinahamon ko kayo. Sige, magribat pa kayo, putang ina nyo, talagang hindi kayo titigil. Hindi rin kami titigil. Yung isa, yung si Mr. Dinas, Miss Valenzuela, na nagmura-mura, minura-mura niya mga taga Pangasinan. O ngayon, ano ngayon? Umiiyak-iyak siya. Ha? Public apology, putang ina ka, binabasa mo naman yung sinasabi mo. Ikaw na lalaki ka, ha? Ayoko yung makita kong video mo na magpa-public apology ka, hindi ka tanggap yung mga public apology nyo. Putang ina mo, pag ikaw nag-public apology, hindi namin tatanggapin yan. Puta ka. Pati mayor namin, sasabihin mong itutumba mo, gago ka pala eh. Di mo kilala binabangga mo, Pangasinense, number 1. Stop. Girl, ang gusto ko, kahit say